Magandang hapon po mga kaibigan. So may kaibigan tayo dito na magpapalit ng stator ng XRM 110. So kasi yung problema niya, nawawala na yung minor niya. Mahina na yung kuryente, yung pinakabuga nung stator natin. So yun, tara, samahan niyo palitan. Kasi mararanasan mo rito pagka may problema na yung stator ng XRM, mawawala yung minor, paiba-iba yung minor niya. May time pa mainit yung makina, mamamatay kahit na anong tono ng karburador kasi mahina na nga yung kuryente niya. So hindi na makasunod ng gusto yung kuryente niya. Mas marami na yung gasolina kaysa doon sa kaya yun nagkakaproblema. So bali mga kaibigan, ito yung tinatawag nila stator. So pag mahina na po kasi yung kuryente nito, may tendency na sira yung hard starting, sira yung minor niya. Kahit na anong tono ng karburador mo, hindi siya nabibigyan ng magandang minor. Tapos may time pa siya na mainit yung engine, namamatay. Kaya medyo hirap na magpatakbo ng unit. So ito, palitan natin to. Ito na yung bago. Kanta natin. Lang ito, mga 220. Binibenta mo yan, gawa ka ng NMAX. Wala ka sa ulo. Yan. Hi po. Tanong ka pa, 60 na yan. Baboy. Ay, babang agad yun dito. Hindi na, siya lang gumagano. Ay, gumagano ng dalawa. May mali tayo ginawa rin. Mali yan. Mali yan, dito rin yan. Ano nga yung battery mo? Tama, lagi ka mo yan. Kahit nabiligan mo eh, magtakli lang. Hindi ko nito. Kita mo. Wala, naliligyan yung ibabaw.
ako. Nag-iingat din yun. Ay, meron na. Meron na. Sir, sir. Ang galing yan, tuloy. Kasi lang yan, init o lalamig. At yung paghigpit boss, may kasama sa bilang yun. Oo. Oh, wanna be, I wanna be. Uwi ka na nga. Uwi na kayo. Kuya, hindi ko naman kuha ng pinakamalaki yun. So yun. Yung doon sa may... Ganun lang naman kadali yung pagkabit niya. Double check mo lang kung maigpit yung mga to. Mga tornilyo niya. Para hindi matanggal. Iniwan na ako. Iyo, akin na ako. Masama ko lang nila. Mas ka. Wala ka mas. Wala ka mas. Makagalit si mami mo. Sige. Maling ka lang? Lan. Siya mo, mga Mga baba, madali lang ito. Gulay lang. masarap yan ah. Ano lang to? Sitaw, tapos bago minti bukas. Sa mga toko ano? Walang mala, hindi ba yun yung Nakakot. Kaya ka na! Gusto ka ba dito eh? Balik ko, nasa bahay na ako. So yun, nakabit na natin. Nakabit na natin yung wire na. Hindi ka na naman maliligaw dito sa wire na ito kasi nakasakit. So yan. Sasalpak mo lang naman. So salpak na natin para ma-check natin yung kuryente. Dito na tayo sa So ganun lang naman kadali mga kaibigan magpalit ng stator. So lagi nyo lang naman tatandaan para malaman nyo kung may problema na yung stator ng XRM. Check nyo lang yung kuryente doon sa may ignition coil. Pagka nakita nyo mahina yung kuryente pag pinadyakan nyo, so isa na yon, isa na sa pwedeng maging problema ng stator pag mahina na yung kuryente. So yun, munting kaalaman lang po. So pakishare nyo lang din po pag napanood nyo. Baka sakaling makatulong nyo sa mga gustong matuto. Si Jomar nga pala ng Rookie Motovlog. Maraming salamat sa panonood. And God bless po sa inyo lahat.